Sumahod ka, ang natira ay papel na. Ay, buhay talaga. Mahirap. Ano kaya to? Oh? I-sleep na lang iniipon. Hirap talaga mag sasahod ka, matitira sa'yo papel. Tagal pa na naman ang sahod. Ito na lang ang natira. Sabi nga ni Noy Noy, ganito na lang. Ay nako, buhay. Ang kawawang pobre. May tubig, walang batya. Ay, ano ba yun? Ay, tawanan na lang ang problema. Sumahod ka, ang natira ay papel na lang. Kaya payo ko sa inyo mga anak, mag-aral kayong mabuti para naman sa inyong kinabukasan yan. Hindi naman yan para sa akin. Alam nyo anak, tulungan ninyo ang inyong sarili kasi balang araw kayo din ang magiging magulang. Yung ganito na lang ang matitira ay iwan ko lang. Ay, buhay. Biruin mo, sasahod ka ng 400 pesos ang minimum ng probinsya. Ay nako, kailan kaya ito'y tataas ang sahod? Kulang na kulang. Ano ba yan? Kasya kaya yung 400 na yan? Ay, ang 8 oras nga naman. Nanipis na ang buko, makapal pa dati, pero ano ba yan? Manipis na. Ay, kayong mga bata, huwag maagang mag-aasawa. Kayo ay mag-aral na mag-aral. Ano ba yan? Anak ko, tulog ka pa rin? Ano ba yan? Gising-gising! At ikay magwalis-walis na diyan. Ano ba yan? Batanggin nyo na ang aking salita kasi tagal ko na dito eh. Ay, nakaw. Pero Ilocano. Imbagada. Ambaganin nanang ko. Anak, agadal ka nga agadal. Awan iti ipamanak kanyam. No dikit data pinag-adalam. Kuna naman, di ay bakit. Nga ito nangyari. Nga ito nangyari. Kastoy. Nagsweldo ka. Sumampot di balay mo at ipapil lang.
Ay, pobre. Pobreng pobre. Bye-bye! Ang yaman at kinyayo, naimbag na bigat yung amin, kakabsat. Kastamot, digiti Tagalaon yun. Digiti Padak ng Ilocano, dito Tarlac. Bye-bye!